Hello guys, for today's video, I'm gonna share with you another video kung paano ko nilinis yung tub na nag-clog for a while. And enjoy watching. Don't forget to like, watch, and subscribe. Thank you! Hirap maligo pag ganitong may tubig pa rin yung tub mo, hindi nagde-drain. So, bumili ako ng snake drain sa dollar store. At nahirapan akong tanggalin yung cover ng drain. So, I try my best na ipasok ko yung snake drain. And then, iyan, may nakukuha ko buhok na kadami-dami. Oh my God. Ooh. That's satisfying when you pull something out of the drain. The more I push the snake drain, mas marami akong nahihilang buhok. Hindi ko alam kung ilang taon na itong nakatira dito sa drain. Ayan, ganyan kadami yung buhok na nakukuha ko. My goodness. So, ayan. Kailangan ko pa talagang for final clean up. Kailangan kong i-try pa rin i-push yung snake drain dyan. Agoy. Pastilan, ibaon mo pa talaga siya. Agoy, napadjud kay makuha. Aha. Ayan. Hopefully that's the last one. Sana yun mga last na mahihila ko. Ayun, meron pa talaga natira. Sa atin, walang drain eh. Sa probinsya, Diyos. So, kung natapos mo nang tanggalin, kung may baking soda ka sa bahay mo, lagyan mo yung buo sa drainage at saka suka. Vinegar yan, ang pinaka-helpful na tanggal ng smell sa drainage at saka pag-clear everything out in the drainage. Yun ang alam ko ha. Kasi ito yung ginagamit ko lagi sa mga sink or nagka-clog na mga tub sink. Yun ang ginagamit. And then after that, boil ka ng hot. Nanay, baking soda mo. Bahuwasa ako na. Paninggana na siya. Ay, wala. Slowly. Holy crap! It's draining. It's working. So, nagde-drain na. So, kailangan linisin na yung buong tub. Huwag ka nang bumili ng maraming chemicals. Just use your toilet bowl cleaner. Paglinis mo dyan sa tub. Effective to eh. Effective to na gamit aside from using a really heavy chemical. A few moments later. Limpyo kayo ang tub. Nawala ng yelo. Katong Clorox ba nga toilet bowl?
Ta-da! Voila! It's dry. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, watch, and subscribe for my channel for more videos about cleaning. Thank you.